Davao is growing faster more than ever, and nagkaanam og kadaghan ang pwede maistambayan ug masuruyan. We have another episode for you guys, and this time mag-adto ta sa Coffee by the Way. Tara, sunod ta! Coffee by the Way is registered as a coffee shop. So if you're familiar with a coffee shop, so na dito mga dagang klase ng mga kape, ay cappuccino, americano, ay mga latte. So klase-klaseng mga kape na makita nimo sa other coffee shop, available po sa Coffee by the Way. Nice ang ilang ambience, yan. So kung mahilig ka og medyo nature, countryside na theme, so sakto kayo ang ilahang lugar. Yan. So mag-inom ka og kape, and then ma-feel nimo ang nature, na mga bamboo, na mga tanom. So sakto kayo ang Coffee by the Way. And by the way, ang ilang food, they have good food. Pero warning lang, medyo steep ang ilahang prices. So, kung i-compare na to sa mga local restaurants dito sa Dakbayan, so medyo mahal gamay ang ilahang prices. But, you are receiving what you paid for. So, nice ang ilang ambience, nice ilang place, and then friendly ang ilang staff. So, siguro, apin na dito gi-package na tanan, maong medyo steep ang ilang prices. Yeah. Na sila available na pool, pero dili pa open for public yet because sila registered as a coffee shop pa. So, yung to akong nakaistorya, I guess manager to siya or tagiya, anytime this year, maybe by June or before mag-end ng year, so maaprubahan na ito ilang re-registration sa ilahang lugar, so pwede na ito magamit ang pool. Yan. Ila pong operating hours ingani. On Sundays, open sila from 7 to 10 a.m. and 3 to 11 p.m. So, in between sa 10 a.m. to 3 p.m., break na sila. Kung gusto ka mag-breakfast during Sundays, pwede. And then, resume sila 3 sa afternoon hangtod sa 11 sa gabi. Yan. So, mato siyang Sundays. And Mondays, close sila. So, day off sa tanang mga trabahante. And then, resume ang ilahang operation from Tuesday to Saturday from 3 p.m. to 11 p.m. As I've mentioned earlier, they are located at Purok 2. I don't know kung belong sila sa Takunan or Catalunan Grande, diri gyapon sa atuang Dakbayan sa Davao. Now, if you're planning to visit Coffee by the Way, ang akong ma-advise is magdala ka og sariling sakyanan. Labi na kung mag-visit mo dito gabi, lisod kayo mag-commute. If you like this video and want to see more videos like this, please give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss out. Also click the notification bell so you will be notified when a new video is available. Salamat kayo guys, and I really do appreciate all your help. So far, we have 302 subscribers and growing. So, thank you so much sa tanang nag-subscribe sa akwang channel. Kung dili tungod ninyo guys, dili nimo grow ang atuang channel. So, keep on coming. So, kung namin mga lolo, lola, silingan, whatsoever na mga pwede mag-subscribe sa atong channel, please let them subscribe sa channel. And paningkamutan na to na mapalambo o mag-feature pa o mga mas nindot na content dito sa ato ang YouTube channel. So once again, this has been your travel guide. Thank you for watching and see you on our next adventure.